Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito po pinaka-latest to mga ka-AlDub. Ilang beses ko na rin po itong nakikita at nababasa mga ka-AlDub. Pero gaya ng sinabi ko, eto, bahala na po kayo kung ano po yung magiging opinion at reaction po ninyo. Di po ba? Dito naman po, dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, wala naman po tayong pilitan. Di po ba? Hindi naman po tayo namimilit at never naman po natin pinupersa yung mga nanonood, nakikinig, at laging tumitingin po sa channel natin. May kanya-kanya po tayong opinion, may kanya-kanya po tayong reaksyon. May nababalitaan nga po mga ka-AlDub na gagawa nga po raw ng movie si Alden Richards at ang ibang Legit Dabarkads. Kumbaga international daw. Yan po ay base sa Philippines. Hindi ko lang alam mga ka-AlDub kung anong website yun eh. Philippines.com po ba yun o Philippine Star? Hindi ko po, although hindi siya Philippine Star eh. Basta isa siyang website na kumakalat ngayon. Yan po ay base lang. Base lang po sa mga inilalabas nilang article. Na kung saan may pwede naman pong mangyari, pwede ring hindi. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, depende po yan sa sitwasyon. Pero marami kasing epektibo raw ito sa unang project ni Alden bilang pagpuproduce sa isang pelikula. Kung ang Eat Bulaga nga po ang unang gagawa niya. Yan eh, kumbaga kung magkakatotoo ang balita na yan, ako naman po mga ka-AlDub eh 101% updated sa mga bagay ganyan. Hindi naman po natin paligtas at never naman po nating kumbaga palalagpasin yung mga bagay-bagay po, lalong-lalo na nga po kapag may kinalaman kina Richard Polkerson at Maine Faulkerson. At doon nga po sa mga nagre-react sa in-update po natin. Uulitin ko, i-remind ko, hindi naman po ako gumagawa lang ng issue. Hindi po tayo matawa ng mga fake news. Di po ba? Galing naman po kasi sa kanila. Sabi ko nga po sa inyo, kinukuha ko po yung video tapos pinapakita ko po sa inyo, pinaririnig ko po sa inyo. Di po ba? Pwedeng sabihin nyo, fake news yan, Mr. Destiny. Di po ba? Okay lang po yun. Pero yung sasabihin na ako daw po yung gumagawa ng fake news, hindi po. Huwag po kayong maniniwala doon. Kasi, kumbaga, galit lang po sila kasi nauunahan natin sila eh. Galit lang po sila kasi hindi maganda yung nababalita na papabor po sa AlDub Nation na hindi papabor sa kanila. Yan ang sinasabi ko mga ka-AlDub, may mga bagay-bagay po na mahirap magkomento, mahirap magsalita, di po ba? Pero nagtitrending siya, nagbabiral siya, kaya ako siya pinapakita. Nasa inyo na naman po yun eh, kung paniniwalaan nyo po ba o hindi, di po ba? Gaya nga po ng in-upload natin sa Eat Bulaga, nalilipat po ito sa TV5 kasi marami nagsasabi, Net 25 nga po dahil kumbaga, real talk to, Net 25 po talaga kasi alam nyo kung bakit. Sa mga hindi po nakakaalam, sa mga baguhan lang po at napapadaan sa channel ko, si Bossing may show na po sa Net 25. Ang title po ng kay Bossing ay yung Boss Deng Entali. Yan po. Tapos yung kay Tito Sen naman po, ang title yun, Reality Check. Sa Net 25 nyo rin po mapapanood. At kay Henyo Master Joey de Leon, Oh No, na kung saan nga po ay parang segment ng wow mali. O, para lang po sa kaalaman ng lahat. Para lang po, kumbaga, sa mga nagtatanong. Kaya po, mas malakas po kasi ang Net 25, sa ugong-ugong, hindi po siya show ah. Malakas po kasi dahil nandun po sila. Kaya wala pong, hindi po imposible na kung sakasakaling alisin ng GMA ang Eat Bulaga, doon po talaga mapupunta. Di po ba? Yan din po yung pagkakaalam ko. Pero dahil nga po sa inilabas ng Abante News na kumakalat ngayon at talagang pinagpepiestahan. Depende na lang po yon sa magiging senaryo, di po ba? Real talk to mga ka-AlDub. Ano po yung magiging update? I-remind ko lang po kayo mga ka-AlDub at doon sa mga dumadaan po, sa mga kumbaga hindi pa rin mag-gets yung pinupunto ko, yung mga pinabalita ko kung hindi po nila nakikita at sinasabihan nga po tayo na hindi totoo. Depende pa rin po yan kasi marami pa rin po yung updated, marami pa rin po yung nakakaalam nito. Ako nga po, sabi ko nga po sa inyo, sa pagbibigay po ng update hindi po tayo magpapahuli, kaya lang normal lang po na maraming buktikot po ba na pinapakita ko po yung video na yun, saan nga po yung Eat Bulaga at Showtime magsasama. Hindi lang po yun po ba? At least updated po kayo, at least alam po ninyo na may mga ganong video, di po ba? Kumbaga hindi ko na po problema kung sabihin po nila fake news yun, at least ibinigay ko po sa inyo kagandaan sa channel limit. Ibinibigay ko po sa inyo o binabahagi po kung ano man po yung mapatod natin sa social media. Abante News yun mga ka-AlDub, hindi yun isang kumbaga masasabi natin na website na puro ano, may mga source din po yun. Tapos ang nagbabalita nga po ay si Mr. Po, di po ba? Kilala naman po natin si Mr. Po na talagang matagal na rin nagbibigay ng balita yan, lalong lalo na nga po pagdating sa showbiz. Pero gaya ng sinabi ko, pupwedeng mali siya, pupwede ring tama siya. Depende po yan sa sitwasyon. Hindi po ba yan ang isa sa, kumbaga, pinapaliwanag ko dito po sa channel natin. Kaya nga po, kita nyo, alam po natin kung nasa Japan si Alden, kung at sino yung kasama niya. Dahil updated po tayo. At minibigyan naman po tayo ng mga info, lalo na po pagdating sa AlDub. Sabi ko nga po sa inyo, si Maine Faulkerson talaga naman pong kumbaga masasabi natin na sobrang lihim o hindi talaga yan nagbibigay ng mga kaganapan. Wag na po nating asahan dahil kumbaga Maine nga po at Maine Fanatics pinagtataguan niya. Real talk, pinagtataguan, hindi nga po binibigyan ng update. Hindi po katulad natin na tuloy-tuloy po yung pagbibigay ko sa inyo ng update, tuloy-tuloy po yung mga kaganapan na binibigay ko po sa inyo. Yan naman po yung isa sa kagandahan nyo po sa channel ni Mr. Destiny. Updated na updated po kayo sa mga latest pong video na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, sa mga senior. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.